Hello mga ka-Morena, welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating mga video. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng new playlist at mag-add ng video sa playlist in easiest way, kahit hindi ka na magpunta sa Chrome. Ang playlist ay nakakatulong din upang makadagdag sa watch hour natin. Kaya tumutok ka na at siguradong may matututunan ka na naman sa ating video ngayon. Hawakan mo na yung cellphone at sabayan nyo ako mga ka-Morena. Go to your YouTube channel. Click mo your channel. After mo na-click yung channel mo, click videos. Yan. It's up to you kung anong videos ang gusto mong idagdag sa playlist mo. Kapag nakapili ka na, pindutin mo ngayon ang 3 dots sa gilid ng video. Kapag na-click mo na yung 3 dots, may makikita kang save to watch later, save to playlist, edit, and download, share. Ang pipiliin mo ngayon is save to playlist. Click mo yung save to playlist. May lalabas ngayon na save video to and new playlist. So kung gusto mo na mag-add ng video mo sa mga una mong ginawang album na playlist, choose ka lang kung saang album mo i-add yung video mo. Yon, ganun ang mag-add ng playlist. And kapag gagawa ka naman ng new playlist, pindutin mo ngayon yung new playlist. Kapag napindot mo na yung new playlist, put your title. O, ikaw na bahala maglagay ng title mo. Then sa baba ng title, may mababasa kang privacy. Kung gusto mong i-public video mo, i-click mo lang yung eto. And then, piliin mo ngayon yung choose public. Kapag nailagay mo na yung title and privacy, click create. Tapos, may lalabas na may mababasa kang playlist created. So, nasundan nyo ba mga ka-Morena? Kung nasundan mo ngayon ang tutorial natin ngayon, please mag-subscribe ka na. Thank you, and I hope may natutunan ka na naman sa ating tutorial ngayon.